Muling nailuklok bilang Regional Agriculture and Fishery Council Chairperson ng Central Luzon si Engineer Francisco Hernandez nitong ikatatlo ng Agosto sa ginanap na meet and greet with DH Secretary William Dar kasama ang iba pang RAFC at PCAF officials ng bansa. Una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Secretary Dar sa muling pagtatalaga sa akin bilang RAFC ng Region 3. Salamat sa pagtitiwala. Ang unang-unang aming plano ay tumugon ano ang pangangailangan natin. Pangalawa, sumuporta kung ano yung pinatutupad ng Department of Agriculture sa pamagitan ng Region 3. Ang AFC ay binubuo ng mga volunteer workers na hindi empleyado ng gobyerno na tumutulong sa DA sa pamamagitan ng monitoring and evaluation o nagsisilbing mata ng DA kung maayos na ipapatupad ang mga programa at proyekto nito. Gumagawa kami ng report. Nagsasubmit kami ng report sa PCAF para malaman nila ano ba yung nakita talaga namin. Kaya kung ano yung totoo, hindi na lalabas. Halimbawa, may nakita kami na yung recipient, nakita namin si Juan, talagang kay Juan napunta. Pero yung isang recipient naman para kay Juan, napunta kay Pedro. Wala labas yun. At ini-interview din namin yung mga recipient na ano ba yung nagawang tulong nung naibigay sa kanila. Samantala, para sa mga individual na gustong maging volunteer sa AFC, magpunta lamang sa opisina ng Municipal AFC kung municipal level ang sasalihan at Provincial AFC para sa provincial level. Maaari ring tumawag sa numerong 045-963-4816 kung may mga katanungan. Basta lahat iniimbitang sumama. Wala tayong itatangi, kundi lahat na makatutulong at makakapag-share at kung ano din yung gusto nilang makakuha ng anumang ayuda na magagaling sa ating pamahalaan. Meron lamang tamang proseso pero tinatanggap natin. Ito po ang inyong Agri-Reporter Ernest Payawal ng Agri-Balita Central Luzon.